Yo, what's up, mga tropa? Kamusta kayo? Kamusta? Sa araw nito, tuturuan ko kayo kung paano mag-convert ng contact point to CDI, ano? Okay, mga katropa, i-convert natin to. Pero kailangan natin ng ganito, no? Yung tinatawag ng Magic CDI, no? 2-in-1. Pang-export siya, mga katropa. At kailangan natin ng primary coil, no? Pang Honda Dream o C100, okay? Itong technique na to, mga katropa, malamang alam na ng ibang mekaniko to. Pero ang problema sa gawa nila ay mahirap nilang paandarin ang motor. Mahirap nilang i-timing. Mga katropa, abangan nyo. Ituturo ko sa inyo kung anong proper installation nito at paano siya i-timing. Okay, mga katropa? Sana may matutunan kayo dito sa tutorial ko at ingat sa pagwawiring, mga katropa. Okay, umpisa na natin mag-wiring. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman, mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. What's up, mga katropa? Mayroon ba kayong TMX 155 o 125 na contact point, mga katropa? At gusto nyo gawing CDI katulad dito na ayaw nyo gumastos ng 8,000 to 10,000, dito, mga katropa, ang gagastusin nyo lang ay 700 pesos o 750, no? So, i-convert natin to, okay? Tanggalin mo natin itong upuan at yung kanyang tangke, tatanggalin natin. Okay, mga katropa? Pag natanggalan natin yan, tanggalin na rin natin yung magneto, no? Ito, tanggalin natin to. I-refresh natin yan. Ang ginagawa ko kasi, itong customer na to, bukod sa conversion na ng CDI, is gagawin pa naming full wave pa. Okay? So, ayan. Tanggalin muna natin tong kanyang stator. Okay. So yan na. Binunot ko na lahat yung kanyang no, ito yung plate niya, yung cover niya, no. Tinanggal ko na lahat ng kanyang contact point. Tapos ito yung kanyang live coil, mga katropa, no, yung tinatawag na primary coil ng kanyang contact point. Okay? So bago pala ang lahat, mga katropa, kailangan natin to, itong tinatawag nating Magic CDI, no, 2-in-1 pang-export. Mga ano to, 380 to 420, ganun ang presyo nito. Pang-export siya, mga katropa, okay? Sunod natin ay yung primary coil ng Honda Dream o kaya ng C100, hanapin nyo. Pero yung ganitong brand, maganda din ito, mga tropa. Maganda siyang ikabit. Okay, so kailangan natin yung dalawang yan, no? Hihinangan natin to, okay? Yung dalawang yan, hihinangan natin ng wire, okay? Okay, so hinangan muna natin siya ng wire. Itong conversion natin, mga katropa, ay hindi mo na kailangan magpalit ng magneto, hindi mo na kailangan magpalit ng crankcase cover. Hindi na. Tawag dito, ano lang to, pinagbabawal ng technique lang to. Pinagbabawal na technique, pinagbabawal na kaalaman. Dadayain natin. Kasi pag magko-convert ka ng CDI, talaga ng TMX, mga 8,000 to 10,000 na taabutin mo, lahat ng materials. Pero ito, i-convert mo lang na 750 o 700 yung gagastusin mo, okay? Ang sunod natin ay ito, no? Ito, mga katropa, yung dalawang butas dyan, kung nakita nyo yung dalawang butas dyan, ayan yung tinutornilyo sa ground, ano? Ang iba, naggagawa nito,
may kuryente nga pero mahirap nila paandarin kasi wala sa timing yung kuryente. Mga katropa, hindi natin ibabody ground tong ang ating CDI, no? Yung ano ng export, tong ignition CDI. Huwag tayo magbabody ground. So, dapat floated siya, no? Kasi ita-timing natin siya dyan. So, lagyan mo natin siya ng wear, ha? Okay. So, lagyan mo natin ng wear dito. Okay. Panoorin nyo mabuti mga katropa kung paano ko ilalagay ito kasi yung pinaka-importante yung pag-installation nito. Okay? So, kailangan panoorin nyo mabuti. Tapos, lagyan din natin ng wire itong kanyang dalawang dulo, no? Yung may butas. Lalagyan din natin siya ng wire. Dulo-dulo. No? Electrical tape muna natin to. Silado muna natin. Padaan sa sabungan, manok na pula. Okay. Putulin natin yan para medyo maikli. Okay. Tapos itong dalawang butas na ito mga katropa, lagyan natin siya ng wire din, no? Lalagyan din ng wire. Mga katropa, wag nyong itutornilyo to sa body ground, okay? Yung dalawang butas na yan. Hindi kahit anong gawin nyo, hindi magta-timing yung kuryente. Okay, lagyan mo natin siya ng wire, no? Itong hawak ko, ito, ground to. Yung dalawang yan, ground yan, no? Pero hindi natin siya ibabody ground kasi magta-timing tayo ng kuryente. Ang gagawin natin ay lagyan natin ng wire, no? Gayahin nyo na lang tong ginagawa ko, gayahin nyo para parehas tayo ng gawa. Ha? Kung mayroon kayong katanungan, pwede kayong mag-PM sa akin. O pwede nyo akong i-chat sa Messenger. Giovanni Bel Gilhon ang aking pangalan sa Facebook. Okay? Tapos, hinangan natin para hindi kumalas yung binuhol natin, no? Para mahigpit pa rin siya. Okay. Okay. Ayan. Cut natin yan. Yung dalawang butas na ito mga katropa, lalagyan natin siya ng wire. Lalagyan natin ng wire. Tapos, pagkasamahin din natin yung kanyang wire, no? Yung magkabilaang wire, pagkasamahin natin, okay? So, itong isa, lagyan muna natin to. Okay, ito, lagyan natin ng wire, no? Lagyan natin na siya ng wire. Pagkalagay nyo ng wire, ibuhol nyo lang ng mahigpit. Tapos, hinangan natin para hindi kumalas yung pagkakabuhol natin ng mahigpit, ano? Yung mga nakasubscriber sa akin, yung mga tropa, yung mga nag-PM, sabi nila, salamat dahil nagagamit namin yung tutorial mo sa hanap buhay. Mga tropa, you're welcome sa inyo. Yun naman ang purpose ko, sana mapagkataan nyo rin, no? Share tayo ng hanap buhay mga katropa. Huwag madamot. Okay? So, i-tape muna natin to. Lagyan natin na siya ng electrical tape. Kung sa'yo, ikaw ay aking ganda mo sa paningin.
Kung ngayon'y nag-iisa, sana ay tabihan na. Okay mga katropa. Tapos yung kabila, isilyado rin natin, no? Yung kabilang side, lagyan din natin siya ng tape katulad ng ginawa natin dito. Okay? Tapos, igaganyan natin yan kasi pagdudugtungin natin tong dalawang wire, no? Magkarugtong pa rin sila mga katropa, ha? So, lagyan muna natin siya ng electrical tape. Lagyan muna natin. Okay? Silyado. Bakit natin sinisilyado? Kasi, dapat, yung bakal nito, ni isa, walang sasayad dapat sa ground. No? Kasi magta-timing tayo ng kuryente. So, lahat yan silyado. Okay? Yung akala kasi ng iba, yung dalawang butas na yon, tornilyohan sa ground. So, tinitornilyo nila. Ang problema, hirap na sila mag-timing. Hindi na may timing. Kasi may sekreto sa timing dito mga katropa. Okay? Kaya isisilyado natin siya. Okay. Tapos yung isang wire, no, dito, iaano nyo lang, ganito lang gawin nyo. So yun lang, hidip ko muna to, tama yung nakalabas, ay bitin. Yung isang wire, no, ito, iganyan nyo lang, ganito natin, no. Tapos, pagdikitin din natin sila. No. Yan. Pagsamahin din natin sila, yung dalawang wire, no. Pagsamahin natin. Ayan. Okay? Nakita niyo ba? Gets ba? Malinaw ba? Yung kabilang wire na nilagyan natin at yung wire ng kabila rin sa kabilang dulo ay pagkasamahin pa rin natin, no? Yan, ganyan. Okay? Parang ganito. Tapos, isilyado na natin ng electrical tape. Yan. Okay? So, ganyan dapat ang labas ng inyong gawa, no? Ganito dapat. Ayan, nakita nyo? Ito yung kabilang wire ito, no? Ayan. Tapos itong isa, ayan. Okay, dapat ganyan ang labas ng inyong gawa, no? Tapos ito naman yung kanyang primary coil, no? So, ilagay na natin. Bago natin ilagay, mga katropa, kailangan natin ng lock washer, no? Yung malilit na ito masyado, no? Itong malilit na to, kailangan natin yan, no? Yung sakto lang dito sa tornilyo ng ating yan, yung saktuhan lang, no? Kailangan natin yan kasi para lumakas yung kuryente ng primary, no? Pampalakas ng kuryente ng primary yan. Yung iba hindi alam yan, pero malaking epekto yan, mga katropa. Pampalakas ng kuryente ng primary yan, yung washer na yan, no? Iaangat mo yung washer, eh. So, sa likod ng washer, mga katropa, tigli-limang lock washer, no? Tigli-lima sila sa likod. Doon sa ano. So, ilagay mo natin to. Okay? Yung isa, ayan. Lagay muna natin to. Tapos, maglagay tayo ng lock washer, no? Tigi-isa. Ayan. Lagyan natin ng lock washer na 5 peraso, no? Sa likod ng primary coil. Pag hindi nyo nilagyan to ng lock washer sa likod, medyo mahinang kuryente. So, kailangan ito, mga katropa, yung lock washer. 5 peraso, mga katropa. 5 lang. Huwag nyo nang dagdagan. Huwag nyo gawing 6. Hindi under yan. Joke. Okay? 5 peraso lang ng lock washer. Ganon din sa kabila, no? Para pantay yung ano nila. Okay? Lagyan din natin to ng 5 peraso. 5 pieces only. 5 pieces lock washer. Okay?
Yan ang kamay ng ano, masipag. Madumi eh. Ni minsan hindi pa luminis yung kamay ko. Kinuskus ko nung gabi, kinabukasan ganyan na naman. Yan talagang trabaho natin mekaniko eh. Okay, 5 lang tuturo pa, 5 ang washer lang para pantay. Huwag mong gawing 6 dito, banking. Okay, tapos ilagay na natin. Yan. Pasmado. Maganda to mga katropa, malakas ang hatak nito. Maganda rin ang contact point. Pero sa ngayon kasi wala ka mabibiling contact point halos na Japan eh, yung 'di ba, yung platino niya, yung bato. Ngayon China na eh. Pag binilit mo basag o kaya kung hindi basag, adjust ka na naman ng timing. So, i-convert mo na ng CDI. Mura lang naman eh. 700 lang. CDI na yung motor mo. Kahit umuulan, tadyakan mo lang, andar. Contact point pag umulan, sige. Tadyak ka ng tadyak. Ito, 1 click to mga katropa. Garantisado. Basta kondisyon yung carburetor nyo, 1 click o 3 click, andar na yan. Okay, higpitan natin. Yan. Okay, ganito yung tsura nyo. Nakita nyo? Yan ako yung camera. Yan. Pag ganyan ang style mo, lalakas yung primary mo mga katropa. Hindi nyo ba alam yun? Pampalakas ng primary yan, yung ganyang style. No, pag hindi nyo nalagyan yan, mahina yung primary. Yung mga export nyo, kung may export kayong motor, lagyan nyo na ng ano, malakas yan. Okay, uy, may nagabot ah. Thank you. 1 down. Okay, thank you sir ah. Okay, saglit lang mga katropa, nagpa-full wave na rin kasi yung customer eh, so ikabit ko muna to. Huwag nyo intindihin to, yung sa light coil nya. Hindi kasama sa tutorial yan, pero kakabit ko na rin ha. I-pass forward na lang natin. Pass forward ka dyan, sige. Bilisan mo. Full wave kasi to, tsaka kabit ng conversion ng CDI na. Talagang pinackage niya na. Sige, pasapasan mo. Kita mo yung tornilyo niya, oh. Bilis umikot, oh. Okay. Okay. Okay, ito ba? Ito na. Ganyan. Yan ang itsura natin. So, i-balik natin. Okay, ito na mga katropa. Ang ating finished product, Okay, gets nyo? Pag mag-PM lang kayo, Tapos dito pala sa magneto, tanggalin nyo na dito yung sa loob, yun dyan, Yan, tinanggal ko na yan, Okay, tanggalin nyo yan. Ang tawag doon is advancer. Tanggalin nyo na yun. Okay. Ito na yung pinaka-importanting part ng ating pagwawiring. Pinaka-importante na part. So, ito yung ginawa natin kanina, mga katropa. I-install na natin siya. Okay? Okay. Unahin muna natin yung primary. Yung galing ng stator. Yung kanina, yung primary coil natin, yung Honda Dream C100. Okay. Yung natin. Kung maalala nyo mga katropa, ito yung primary natin, yung galing stator, yung Honda Dream, Itong primary coil natin, primary, at ito naman yung ground, ground ng motor. Kailangan mag-abang ng ground ng motor, okay? Okay. Yung primary coil natin mga katropa, primary coil. Oh, okay. Yan, huwag nyo palang i-ano dito mga katropa. Huwag nyo ito tornilyo, yung dalawang butas. Okay. Dito naman yung ground, Ayan, yan. Oh. Okay. Okay mga katropa. Ito yung primary coil natin, Yung Honda Dream OC100, Ito yung galing stator, di ba? Ito yung wear na, inabang natin sa primary coil. Ilalagay natin to sa dito, sa dalawang wear na to, Ito. Yan. Diyan yung primary coil, Ang akala ng iba, ground yan. Sa conversion ng CDI sa TMX, hindi yan ground. Primary coil yan. Di ba dapat ang primary coil yung kabilang wire? Pero hindi tropa.
ito ang primary coil sa T-Mix. Okay? Yan. Nakita nyo? Akala nila yung bakal na may butas, ituturno mo dyan sa dalawang butas ng motor. Hindi mga katropa. Ayan, ito yung sekreto rito, no? Yung inaakala nating ground, siya pala yung primary. Okay? Ayan o, nakita nyo? Ayan yung primary mga katropa, hindi siya ground. Tapos itong inakala nating lalagyan ng primary, siya pala yung ground. Nag-gets nyo? Kaya nga, ang iba, nagko-convert. Bakit ganun? Malakas kurente ay umandar o palyado, masakit na pa ako. Kasi baliktad pala mga katropa. Yung inakala mong ground, yung pala yung primary. At yung lagayan ng primary, dito, no? Ito pala yung ground, no? Tingnan mo, dito ko ilalagay yung ground, no? O, ayan. Ganun lang mga katropa. So, diba? So, ilagay mo natin itong ground, no? O yan. Yan yung nakakatawa dyan. Kasi akala ng iba, ground siya. Yung pala, primary siya. Doon mo ilalagay yung primary sa ground nung 2-in-1, no? Pang-export. Diyan mo siya ilalagay. Okay? So, nagets nyo yun, ha? Na huwag nyong itutornilyo itong yung ito ng Expora, wag nyong ito tornilyo. Okay? So ayan. Ito yung primary, no? Primary yan, primary. Hindi yung ground, primary, no? Galing stator. At ito yung ground natin, no? Ilagay natin to mga katropa, no, sa ating primary, no, dito. Kasi ayun yung patayan ng switch, no? Ibalik nyo yung black na mayroong lining na white, no? Kaya black white. Ayun yung kill switch ng susian, no? So ilagay nyo dyan, dito, no? Itong black white ng wire ng motor, itap nyo dito sa primary, no? Okay, so na-itap na natin para pag pinatay mo sa susi, mamatay na yung motor. So normal siya, no? Okay. Okay, tapos na. At subukan natin mga katropa. Papakita ko sa inyo na one click lang itong ganitong conversion, no? So, lagyan mo natin to. Wag nyo itutornilyo ito mga katropa, ha? Itali nyo lang. Pero wag nyo itutornilyo para hindi siya sumayad sa ground, no? Wag nyo itutornilyo dyan, ha? Wag dito. Ganyan lang. Tali nyo lang. Okay, so paanda rin natin. Oh, mga katropa, one click. Diba? CDA na yung inyong contact point, mga katropa. Okay? Kita mo? Isang tadyak na lang, ha? Isang tadyak lang yan. Okay? So, ayan. Ganyan lang mga katropa. Napakabilis lang. No? Napakadali lang. No? O, subukan natin uli, ha? Patayin muna natin sa choke. Okay lang. Patayin ko sa choke, ha? Okay, patayin na yung makina, no? So, isang kick lang yan. Pandali mo ulit. Okay. O, di ba? So, ganyan mga tropa, CDA na ang ating contact point, ha? Kung meron kayong tanong o nalilito kayo, PM nyo lang ako mga tropa at sasagutin ko kayo. Okay mga tropa, yun lang. Salamat at sana may natutunan kayo sa akin sa pang-araw-araw na wiring at God bless mga katropa. Ingat sa pagwa-wiring, okay? God bless sa inyo.